What's up mga kaonse? So, ito yung Google AdSense natin. Dumating na. So, maraming salamat sa mga sumuporta natin dyan mga kaonse, no? So, ayan. Kasi kasuhin na natin to. Oo nga pala, may kwento ako sa inyo, no? Yung ka-omigil namin kagabi na panikatama. So, bata pa pero talented. Try nyo lang pakinggan yung kanta niya, oh. Pakinggan nyo. Pagkatanga at naging sunod-sunuran. Dinagawa na rin ako dati ng karamihan. Mas pinili na lang na gawin ang gusto ko kaysa makinig sa mga palpak na payo nyo. Natanggapin ang mga hamon na aking pagdadaanan. Kahit may pasikot-sikot alam kong patutunguhan. Hindi maliligaw o ano ang naiisip. Akala mo kasi ito ay isang panaginip. Kahit na paulit-ulit man akong nabulin, mananatili ako at ako'y buhay pa din. Hindi natin alam kung sino ang totoo. Matitira ang mga tunay pag walang laman ng bulsa mo. Sabi na yung kanta niya. Payo ng nakaganda. Hanggang ngayon sila pa din ang tinitingala. Iba't iba man ang ating pananaw. Iisa lang yung gusto ko niyang magandang ilaw. Dahan-dahan nang nakakataka sa dilim. Salamat ka chong kilig at ako'y buhay pa din. Guminawa na ang buhay. Di na patambay-tambay. Ngayon naintindihan na ang silbi ng aking buhay. Pangala-alang hindi mawali sa aking isip. Mga kasiyahan na di puro panaginip. Laging naiisip kamusta na kaya sila. Hanggang ngayon ba sila pati na'y masaya. Ako'y napalayo manat din yun nakakasama. Tandaan nyo na kayong lahat ang una-una tropa. Pinangarap ng iba na ako ay bumaba. Ngayon ako na nga ang kanilang tinitingala. Kahit medyo kabado, ito ay kabisado. Di nyo ako mapapakanta ng nasa tono. Gagawin pa din ang aking nakagisnan. Kahit na ako ay umuwi ng pawisan. Kumapit sa patalim kahit na ako'y mahiwa. Alam ko sa mundong ikaw ay merong mahiwaga. Ito ay Baraki lang daw to, Baraki lang, malapit lang. Pwede nating papuntahin, no? Ako ay litong lito. Bakit ba ganito ang nangyayari sa mundo? Minsan mas gustong mamuhay sa panaginip. Dahil dun ikaw malaya at wala kang iniisip. Di umiinit ang ulo at lagi lang masaya. Kahit na napakadaming tao ang mapanghusga. Close daw, yan ang sabi nila. Pero sadyang mabula lang aking mga mata. Masyado kang naani, ang bilis mong naprani. Wala naman nakikinig sa sinasabi mo din. CBN LLS 427. Yan ang panggat na pinanggalingan namin. Angas, di ba? Nagpakatanga at naging sunod-sunod. So, i-ano ko, ilalagay ko yung YT niya dito. Paki-follow na rin, no? Paki-subscribe na rin sa YT niya. So, nakakatuwa yung mga mabatang ganyan na may talento. No? Tulungan natin para umangat din. Yeah, kahit ano, yung favorite na rap verse mo, ganun. Isang taon na lang, may kanta ako Ay, puta, maganda yan. Sige nga. Ito, game. GGG. Nagpakatang at naging sunod-sunuran. Tinatawanan ako dati ng karamihan. Pinilit lang. Teka. Yung mic mo, Sige. mahina eh. Lapit Itutok mo. sa mic. Lapit mo. Yan. Nagpakatanga at naging sunod-sunuran. Tinatawanan ako dati ng karamihan. Pinili na lang na gawin aking gusto kaysa makinig sa mga palpak na payo nyo. Tatanggapin ng mga hamon na aking pagdadaanan. Kahit may pasikot-sikot Parang hindi maliligaw o ano ang naisip. Akala mo kasi ito ay isang panaginip. Legit. Kahit na ulit-ulit man napabuyin, mananatili ako hanggat ako'y buhay pa din. Hindi natin alam kung sino ang totoo. Oo nga, no? Matitira matunay pag walang laman ng bulsa mo. Na may halong ano, yung sino ba Pwede, yun? pwede. Taga saan ka sa Pinas? Ako taga Makati. Laki Makati, no? Big time mga tao rin eh, no? Wala. Big time yung mama niya, papa niya. Lamig, na lang, may kaya lang. Ang pangalan Smokey. Pautang. Ricky Smith. Pautang naman. Matsabay mo mama mo. Naka-vlog kami kay Masak ha. Naka-vlog ka kay Masak. Panoorin mo yung sarili mo.
Alam ba yung channel ni Masak? Ha? Alam mo yung channel ni Masak? Hindi ko, hindi ko yung channel Ay, niya. patay tayo dyan. Tayo, Onsen Pisak. Hindi mo mapapanood to. Oo. Ka-11. Hindi, Onsen Pisak. 11 pisak ba sa ano niya? YouTube. Ay, oo. Soda. Nawawala yung sound mo. Oo nga eh. Yung mic kasi niya mahina. Saan yung charger? Pinapatong mo yata sa basahan eh. Ano? Na, Baka gusto- tatakpan. Pero napag-trip yung bagong kanta no? Ricky Smokey, may mga kanta naman ako eh. Sa YouTube. Ah, may YouTube ka. Ano daw? Ano yung ano mo? Yung YouTube mo. Active yata eh. Ricky Smokey. Malulobot na yung iPad. O sige, patayin ko na tong ano, yung video. Sama natin si Janelo. Nori Kuns. Yeah! Medyo may vlog Spy. din naman to. Ano yun? Di ko naintindihan yung... Ah... Ilocano rin pala. Malapit lang kayo sa lugar? Malayo. Ah, malayo. State. Galing, no? So ayan no, hindi tayo masyadong nakapag-video nung kasama natin yung idol natin. Medyo naunahan tayo ng hiya, syempre, di ba? Alam mo naman tayo, mga mahihain tayo, di ba? Shy type. So, ayun no. Maraming salamat sa mga sumuporta sa atin. Nakuha na natin yung Google AdSense natin, di ba? So, sana magpatuloy-tuloy yung suporta nyo sa amin, sa mga vlog namin, sa mga kalokohan namin. Sana tuloy-tuloy tayo doon. Tsaka yung mga magpapa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa video na to. Lahat yun, isa-shoutout ko. Hintayin nyo yung next vlog. So, hanggang doon na lang, no? Comment down lang sa mga magpapa-shoutout. At maraming salamat sa inyong lahat. At keep safe sa inyo. Diyan eh.